my channel, and for today gagawin natin ang eyebrow routine ko. Para ma-notify kayo sa mga susunod kong video, subscribe my channel and ring the button bell. So ako lang yung nagsha-shave ng eyebrows ko kasi syempre parang makamura din naman. Tsaka lang ako nag-eyebrow wax or eyebrow threading pag kunyari may special events. Kasi ang mahal kaya, ang hirap kayang mag-maintain lagi na box ka or thread sa mga waxing salon, thread salon, mga ganon. So, yan. So, ang gamit kong eyebrow product ay itong Make Brow Detail Makeover. Ayan, ito. May kasama siyang, ang tawag dito, angle brush sana, kaya lang, hindi yun yung gagamitin natin ngayon. So, ang gamit ko namang spoolie tsaka yung angle brush yung sa may nabili ko lang sa Shopee na eyebrow pomade. Ito yun. Tapos, kasama na siya, mura yun. Best selling yun na eyebrow product sa Shopee. So, yan. Ang ginagawa ko lang, kumukuha muna ako ng eyebrow pencil para ma-shave yung, ma-shape yung, ang tawag dito, yung outline ng eyebrows natin. So, dito lang tayo sa may dulo. Lang ano ha. Ayan. So yan. Okay na yung drenowing natin. So lalagyan na natin siya ng powder. So i-fill in lang natin yung mga space sa eyebrows natin. Bakit ba may balahibo? So, yan. So, light lang yung dito sa bandang unahan. Tapos, brush nyo lang yung brush. So, yan. Tapos, lalagyan natin siya ng eyebrow mascara from Niyo. Ang shade niya ay brunette. Ayan. Yan na yung eyebrow natin. So, tatapusin lang natin yung sa kabila. So, outline lang ulit. Minsan hindi ko rin mapantay yung eyebrows ko. Ayan. Hindi mo talaga siya perfect.
talaga yung ginagamit ko. Tapos brush lang. Tapos lalagyan lang natin na tapos brush ulit. Ayan, ganyan lang kasimple yung eyebrow routine ko. So, yun. If you like this video, please like and subscribe my channel. Till my next video. Bye!